mga chong, mayong buntag sa inyong tanan. Good morning. Merry Christmas po mga chong. Maligayang Pasko po sa ating lahat. It's very maaraw day. It's very sunny. So maganda po yung kunting hangin lang po. At saka medyo malamig-lamig pa yung hangin. But anyways, mga chong, today gagawa tayo ng tatlong flavor na ice creams. Homemade ice cream, gawang bahay lang po ito. At meron po tayong gagawin na tatlong flavor. Meron po tayong chocolate marshmallow ice cream, strawberry, and cookies and cream. So tatlo pong flavor ang gagawin po natin. Para hindi na kayo bubili sa labas, mahal po sa ice cream sa labas. So why not gumawa na lang po tayo ng sarili nating ice cream, diba? Makakontrol pa natin yung tamis, yung alat, yung anghang. Charot, ano yun? So kayo na po bahala magdagdag kung ano pang gusto nyong flavor. Pero tuturuan ko po kayo gumawa ng basic lang po na ice cream. So ganito po. So see you. Punta na po tayo sa kitchen. So ano pang inaantay natin? Arat na sa kitchen. Wala na mga intro. So ito ating ingredients mga chong. Meron tayo dito marshmallow, Oreo, strawberry, tsaka condensed milk kung tatamis, syrup, chocolate para sa chocolate flavor natin mamaya, at tsaka konting vanilla, tsaka yung heavy cream. Pag bumili kayo ng heavy cream, pwedeng dapat yung 45% fat. Ayan 45% fat. So ito po yung mga ingredients natin. Tatlong flavor po na ice cream. Kakat lang natin sa dice itong strawberry. Yan, mga chong, ang bilis kong mag-cut. Isang ganan lang cut. So first, basically bubuhos lang natin to heavy cream muna sa pot. Wala kasi akong bowl, so ito lang yung ginamit kong pot. Buhos natin. Buhusin natin. Tapos gamitin natin itong mixer. Ito galing pa itong World War II na mixer. Medyo maluma na din, pero gumagana pa yan. Okay? Gumagana pa yan. So mix lang natin yan. So lagyan natin yung vanilla. Pag malapot na yan, lumapot na siya. Condensed milk para medyo matamis. So yung condensed milk, kayo lang bahala magtansya kung gaano katamis yung gusto nyo. Gusto ko medyo matamis-tamis konti. Yan, okay na yan. Huwag na masyado, baka tayo ma-diabetes. Yan, i-mix na natin ulit. So, ganyan na po kalapot mga chong. Pag ganyan na kalapot, pwede na ilagay dito sa container. Meron po tayong 1, 2, 3 or 3 flavors. Unahin po natin strawberry. Strawberry, sa kiniyaro na. Kukuko na kanji na. Okay. So, lagay na natin yung ice cream, yung cream. Toppings. So, tapos na tayo sa strawberry. Next is cookies and cream. Lagyan ng toppings. Yan. So, ito natin cookies and cream. Last but not the least, the chocolate ice cream. Lagyan natin yung Hershey. Okay.
marshmallow. So, ayan na po ating third and last flavor. Chocolate ice cream. A few inches later. So, ayan na po mga chong. Tapos na po tayo sa freezing time. Ito na po yung finished product po natin na ice cream na homemade po. Ayan mga chong. Chocolate marshmallow, strawberry, cookies and cream. Tikman na po natin. Yan, matigas na siya. Ayan. Sakto lang yung tamis. Sarap ng itong strawberry. Sarap mga chong. Lasang strawberry. Hindi siya lasang mangga. At last but not the least, ang chocolate. Tigas ng marshmallow. Sarap mga chong. Kaya nyo po. So hanggang dito na po tayo sa vlog na to. Kung nagustuhan nyo po ang vlog na to ay paki-comment na lang po at saka paki-subscribe ng channel ko. Maraming salamat sa panonood. Shoutout nga pala kay Brandy Bertol po. Thanks for watching. See you next time mga chong sa mga video po natin. Bye bye!